Maya Paldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo, Jody Dizon Mercado. Are ni na rin mga ragula balita, ngening milabas sa Paruminggo. Kabilyaning edukasyon, King Syudad San Fernando, panigaralan at samasan kapamilataning Education Summit. Karagdagang dala na ning danum King San Fernando, dapat lang misamas, ananing DPWH UPMO. Gunmen na may kamate kang Kapitan Lumbang, posibleng miyembro na laning organized crime group, ananing PNP. DILG hinimok ang mga LGU na magkaroon ng maayos na koordinasyon at regulasyon sa mga dam at floodgates. At award-winning current affairs show na So to Speak, muling mapapanood sa CLTV 36. Babala po kareng manalbe, maselan niya po intutuking balita ake kayong ayalben. Posible kanong miyembro la ning organized crime group, deng gunmen na may kamate kang Kapitan Mel Lumbang ning Barangay Lakyos Sarayat, agpangkeng talapag salita na ning Pampanga Provincial Police Office. Ken pamo kasi kanong baril karelang ginamit at postura, lulto, aela bagito reni. Aminado naman ng PNP, aamon para karela ing pamagwante king peace and order situation king Pampanga, king daratang election season. Justin Dizon ng ating report. Mayakit keng video nga ini ing dala narap na ning Barangay Hall at covered court keng Lakyos, Arayat, Pampanga. Penandit mo, dintang yang matuling asaken, nung nukarin kiluldas siya ing lalaking magdalang makabang baril, sa kaya pepakbong king direksyonan ning Barangay Hall. Katukinong kinuldas deng adwa pa katao a pepakbong muna mang baril. Kaya rinig pilang segundo, pasibayo lang sinake king saken deng adwa, kabang milay neman ing metong a magdalang long firearm, sa kaya sinake mo naman king saken. Linwal noman king dalan deng at lupang lalaki a ginanting akbong kareng gunmen. Ingablas ang akbong ning baril, eya eksena king pelikula, doneto tuyang milyari anyang bengi na ning Domingo, August 11. Meteya king pamamaril Ilakyos Barangay Captain Norberto Mel Lumbang. Agpang king spokesperson na ning Pampanga Provincial Police Office o PPO ay Police Lieutenant Colonel Jaime Edeher. Bagito reng may kamate king opisyal. Akin mo talaga na organized la rin ng Nego Brakang Kaplumbang. At eta mo pwedeng pwede kayo nga probinsya tamo yung makanyan na gagawan. Kaya kaya katamong provincial director talagang minuto siya karang ganagan ng chief of police na talagang ipakibalwan la rin ganagan ng organized crime group kayo ng Pampanga para enargo maulit ing milyari kang Barangay Captain Lumbang. Binuuna niya kanu ning Police Regional Office 3 ing Special Investigation Task Force o SITG Lumbang at kasalunsungan da pang-establish nung nanong posibleng motibo ning krimen. So far nasa ano pa tayo, nasa process pa tayo ng backtracking at saka forward tracking, no? Kung saan inaalam natin kung bago yung insidente at saka yung after ng insidente kung saan nanggaling yung sasakyan at saka kung saan pumunta yung sasakyan na ginamit. At ating sabi-sabi king mismo may malan ka rin aking arayat na tagal yung Vice Mayor king Balending Arayat. Aminado yung Edeher ang maragulyang amon para karing pulis ing pamagbante king peace and order king probinsya lakwas ng yening malapit na ing election season. Anya naman na party king pamag-inspeksyon karing motorsiklo karing checkpoint, babanten dala naman kanungeni ring four-wheeled vehicles amaging getaway car daring kriminal. Nga SILG niya yung sinabi na isolated case ni kalupa na niyan may kaadwa tamong sunod barangay captain na inimbestigan. Mag-step up tapang mas ahead ka rin ng criminal reni. Mo kabud mo ng motorsiklo ilang dyan na focus. Dyan na rin focus rin ng four-wheel vehicle.
Memye niya naman kanong direktiba, ing direktor na ning Pampanga PEO ay Police Colonel J. Di Maandal, bangi address ing problema pangaras karing loose firearms o illegal at elisensyadong baril. Isa inutos na no po rin kaya katamo nga chief of police na mag-apply search warrant karetang iganagan ng ating information na mag-possess baril ne lalong-lalo na karetang kaya katamong criminal group kining kaya katamong probinsya. I-identify lang andren at agad-agad na applyan na search warrant para naman rening kaya katamong memalian na appeal da talaga na safe lang kining probinsya tamo. Samantala, amuyuta na nomang edeher deng sablang barangay captain na makaranas kanong banta. King karelang biye, alumapit kareng pulis, baro kanong asopan. So far, maganda threat assessment karing eganaga ng barangay captains na para naman masiguro ing karelang seguridad feel free la rin barangay captain muntaking station na pakisabyan ding chief of police ilan naman ing ating mumunang kontak karing chief of police lagi na man mumunta rin chief of police tamo karing barangay sabyan din ang problema dahil sa likod king PNP. Kiabay Paulo G. Santos, ako po yung kaya kayong talasuyo, Justin Dizon, ating pusong makabalen. Eno kano sasapat deng pidalanan na ning danum o waterways kang siyudad San Fernando, anyami papadalas na ing flash flood. Agpangking Department of Public Works and Highways Unified Project Management Office, dapat nung panigaralang pasibayo ring existing floodways kang siyudad. Atin niyang exclusive report, Paulo G. Santos. Iniing aerial view king Barangay del Rosario, City of San Fernando, Pampanga. Mayakit keng drone footage ing mga regula development keng may sabing lugar kalupa daring industrial zones, ampong residential subdivisions. Kapansin-pansin la naman ding misusumangit a commercial building keng dane na ning 6-lane Manila North Road. Nung taluntunan ing dalan manibatan sindalan ng gana king mata sa porsyon na ning Pampanga o ing Angeles City, akit ingaman wanrang urbanization, amaragula ambag king pulayin na ning danum neng ating masikanauran. Agpangking Department of Public Works and Highways Unified Project Management Office o DPWH UPMO, pablasang meging konkreto na lareng keraklan kareng open space at paka-aspalto o semento no alus deng dalan. Ala na kanong sisip-sip keng danum, neng masika ning uran, anya may dagulingaw sandang surface runoff. May kitid niya naman kanu ing sapang balen keng Ciudad Angeles at deng kayang tributaries akatuglong ning San Fernando River. Anyareng manok nangang malapit keng sapa, king Barangay Kebiawan, San Fernando. Asahan da na kanu, ing maragula danum, oras muran keng Angeles at keng aliwapang lugal king upstream areas. Unang-una parang naano po, yung di po ba tinaas yung mga daan sa mga highway. Parang yung bagsak ng tubig, halos papunta na po lahat dito. Tapos, parang mababaw masyado yung sapa namin ngayon. Gusto ko po yung malalim yung sapa, mag-crack, yung crack, yung para hindi umaano na yung tubig sa pamamahay. Po umulan na malakas, ala na po. Hindi na po kami makatulog sa bahay. Nga ng DPWH UPMO Project Manager Engineer Edgar Yao, dapat nung panigaralan pasibayo reng existing floodways keng San Fernando. Halata pang downfall, ano yung paano napakantang yung director Director Surikis kanito. Mika kaiken mika proposal, although naman may finalize, mika interceptor channel. Somewhere king Telabastagan or ketang king Del Rosario. Bala mo intercept din danumani Batanangiles. Then discharge din kay Pasig Potrero. So alang mika final survey ka rin pero makanya nin po propose daw. Bakan tayo nangan saluran ng San Fernando River in danum tamo. Keng pamanisplika na ning eksperto, limitado yaing outlet o pilwala na ning danum king San Fernando kareng major river system ning Pampanga. Wala po ng downfall bali na ning San Fernando, kalwal po kaya ni pong 4th District. So kaya katamo itong Pedrosa.
Pero rin panibatan na itang mapalad creek king kay Del Pilar, ang po itang king kay Pascuhan, itang Del Carmen. So rin, lulwal lang din San Fernando River. Atine kanung proposed long-term solution ing national government ausan dang Central Luzon Floodway Project akayabe yung San Fernando kareng makinabang keni. Agpangking DPWH sasamas din ing detailed engineering design ning proyekto ami ponduan kapamilatan daring foreign assistance. Yapin itay itang kay Central Luzon Floodway upcoming project na ning kay. Upmo flood control. So ito pa may realize nito, may gumpisa ito. Or and then talagang maging outlet tamo yung Central Luzon Floodway kasi aliwayang linya yan eh. Adwa na naman ing DPWH ing South daring lokal kapanibalan bang misamas ing master plan ning pilwalanan ning danum. Dapat na kanun tambing magawa ini lakwas ating daranasang laninyang ening banwa. Pamagi ako, liwape, uling 11 meter 2 days, 2 hours uran, di ba? Continuous talagang masikan. Samantala, agpangking DPWH upmo, cut-off channel king San Felipe River ing kailangan misamas ngeni. Uling angyang melinis lareni ketang minunang panahon, asan pamurin kanung mikasiltation karing major outfall ning San Fernando River. Pekikwana ning CLTV 36 News Team apasyalan ning mesabing ilog. At agpangkang San Felipe Barangay Captain Buboy Carayon, pasahop na lang kareng mikaupaya, bangyang makulkuli ni Pasibayo, lakwas kakayari pamo, ing pamanuran at albog. May desult siya, bahaya pa ang desult, ni kanyan, uling may manurang kanyan, maging silted nila naman kanyan. Itang may kulkula dati, alos mididinaanin na naman. In cut-off channel, ang po yung San Fernando River, manibat kening Del Carmen, dapat every year magagawa yan, madidisil siya. Nya masisilted siya, uling ing sapa, magdala po atang magus siya, masikaninguran, itang balas kembabo, bandang norte, tukinan nindanom, manabo kening low kay. Manabo, San Felipe. Ako yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Bistaman pamirasan oil shining balen ning Lubao, panamdaman da na kanureng aliwang manasan keni ing epekto na ning oil spill king Karelang Kabayan. Balaos naman ing provincial government kambering miyaliwang ahensya na ning gobyerno king pamaglage booms antimong panyabat king laro. Mamalitay Justin Dizon. Alos atlong paruminggo, kaya rin ang limbog ning MT Terranova ken dagat asakop na ning Limay Bataan anyang July 25, panandamanda na kanu, reng mapilang manasan king Barangay San Jose, Gumi, Lubao, Pampanga, ing epekto na ning oil spill king Karelang Kapanintunan. Po kabiyayan bikini, ako po asabing okay, uling magkasakit kayo po manasan ngayon. Maragulya pong epekto kay kami ing oil spill, ulingi kami po kasi kaya kami mo pong pagitanan ng Bataan, kaya kami barangay. Kaya po yung oil spill ang miras Bataan, miraras muna po kaya kami. Agpangkeng presidente na ning San Jose Gumi Fisher Folks and Livelihood Organization ay Nixo Chavez. Mary Takno, deng ararakap dangasan at nala naman kanu makapagtinda banda Orani Bataan. Yung dati po namin kinukuhanan ng mga lugar na may isda, wala na po ngayon. Kaya po kasing konsignasyon na ning Orani, ala na po manyali. Pauli na po ning oil spill yan. Opo. Anya maragol pong meging apekto keng kabiyayan mi kasi kaya po makapagtinda. Nung makarakap laman kanung eni, nano kalupaning dati asariwa, anya edano alos pakinabangnan. Masakit niya di boss. Kasi kitang milyaring kay hindi nga kakuaming paro, tambing lang mete, mabulok lang tambing. Pamagmalino da naman ding manasan ng poring opisyal ning barangay, palinob king San Jose Gumi, ing oil sheen, uling may kapangabit nung sabat, oretang ausandang oil spill booms. Kani po king Gumi, pa po totally lilob. Mapuna mo po, may harangan.
Pero nung yan po may harangan nito, lungog po kayo kaya kami barangay. Kaya may nibatan na po kasi kay babo. Ila pong mga bit ka rin na for sure. Pare po kumanating oil spill kay ni Banda Pampanga. Base king datos ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC Pampanga as of August 13. Miras no keng 155 oil spill booms, dahil karelang alage, kareng ilog keng sasmuan ng pong lubaw. 57 booms na la, reng may install keng Batang Second River, 20 keng Baruya River, 32 keng Bangkalpugad, 21 keng Mabuanbuan River, at 25 booms keng San Jose, Gumi. May kagawa namang may 2,000 oil spill booms ding personnel ng Provincial Government Environment and Natural Resources Office, DENR, tupad workers at Philippine Coast Guard. At sula rin keng MRF ning Lubao at makasadyala namang mibili ka rin strategic areas. Samantala, bang makasaw ka rin manasan keng Barangay San Jose Gumi Lubao, ami apektuan kabiyayan, mimiyayang ayuda yung Kapitolyo ka rin 260 plus beneficiaries ngening Miyerkules August 14. Mika flu vaccination drive yan naman ni Jose Bilingad Memorial General Hospital keng sabing lugal. Kiawe Art Consuelo, ako ping kayong talasuyo Justin Dizon, ating pusong makabalen. Kayo mama ko magbalik kayong balen at balita. Makatutukay pa mo rin king balen at balita. King kayaw saning lokal kapanibalan ng Siyudad San Fernando, kambiyaning Multi-Sectoral Governance Council, may kasaying adwangaldo Education Summit. Nasa naniti na akit ing aktual kabilyan ng edukasyon king siyudad. Ing resulta ng summit, ing metong kareng maging basihan kareng programang misulong king siyudad. Mamalitay JM De Jesus. Manwalaya kano'y City of San Fernando Mayor Vilma Kaluwag na maragul na papel rin kaya nakan king pamagpatatag king kabilyan ning sudad king daratang panahon. Anya naman niting Pebrero ni Pulmerong Banwa, pinirma ng Executive Order 2024-010 o ipamagsagawa ng Education Summit. Kailangan ka nung misahop-sahop na rin sa blang sektor ba napin sabihan masales ang estado ng edukasyon king sudad. Katambal na ng City Government in Multi-Sectoral Governance Council o MSGC, king kimuta na ini. Si Balo yun naman rin kaya na kanilang chance tamo talaga. Anya, bakan ta to learn more at bakan ta manikwata mo naman guidance ka rin biyasa. Ne? Kailangan tamo kasi ng tabi talaga baka ni tarugo abalasan tala ring estudyante tamo para magkaroon lang masanting kinabukasan. Uling ilang chance tamo rin. May kumpisayang series of meetings and preparations sa penimuna na ng Multi-Sectoral Governance Committee o MSGC on Education inyang April 22 hanggang nangyaniban pagsadya ng Adwangaldong Education Summit. Kasado na rin biyaya liwang panelist, guest, experts sa sumawap pamilya kalinawan, karing wasang-wasak ang sektor ng edukasyon. Pero lalo rin mismo nga tsuking may sabing sektor, kalupad na rin mestra, estudyante, pengaryan pong ahensya ng gobyerno, pakasadya na naman kanong makiyabe. Anya naman managulya ka pasalamatan ng alkalde uling mitugma-tugmay karelang panawagan king inclusivity na makiyabe na rin sa blang tao, king nasa ng pamagsalese king kinabukasan na rin kaya nakan. Akaki yun naman ito. Anyapin akaki yung ni masiglata mo, ganaganang sektor, mamandar. Activated ngan talaga. Nungkot na niya kano'y Mayora Vilma, aliwala kano galing, din kaya na kang Fernandino. Kasi ilang talented din. Ilang talentado larag Fernandinos. Anya naman agkatan na ng alkalde na Malbe at pakibaluan ang maging resulta ng Kadwangaldong Summit para ka rin estudyante po kay mabilog ka sektor ng edukasyon. Agkatanda kayo po, magkaroon tamo pong educational summit, keni pong Heroes Hall niya po at atin tamo pong guest surprise ya po, lawin niya at baka nita po kailangan po mag-participate kayo po at malbe kayo, bakanta naman po aki yun makananing gagawan tamo po ket Siyudad San Fernando.
Samantala, panalbenyang living opening, town hall at closing ceremony ng Education Summit, king CLTV 36 Facebook page at po king CSFP City Information Office Facebook page. Yako po yung kaya kayong talasuyo, JM De Jesus, ating pusong makabalen. May kapagbalik ng Lakieti, Pilipinas ding Pinoy athletes sa sinabak keng Paris 2024 Olympics. Midi na lang heroes welcome Denny keng Villamor Air Base keng Pasay, tsaka Latinaglus keng Malacanang nung nukarin, tinanggap lang cash incentives at aliwa pang galal iba't king kiyakatamong gobyerno. Mamalitay JM De Jesus. May kapagbalik na Lakieti, Pilipinas ng Pinoy gymnast at two-time gold medalist ay Carlos Yulo kaya bering aliwa pang atleta ang magrepresenta king bansa king Paris 2024 Olympics. Lina Pagyayulo ating bronze medalist boxer sa Nesty Petesio, ang pong Ira Villegas king Villamor Air Base Pasay City ngayon Martes, August 13. Kayag nandala naman din tang ding boxers ari Carlo Paalam, Hergy Bacyadan, Yumir Marshall, trackster sa John Cabang Tolentino, ang pong Lauren Hoffman, weightlifter sa John Ceniza, Elrin Ando, ang pong Vanessa Sarno, ating pole vault star ay AJ Obiena. Minuna naman may kauli na king bangsa at may silbilang welcoming committee ding fencer Isam Katantan, judoka Kiyomi Watanabe, rower Giovanni Delgaco, ang pong swimmer sa Kayla Sanchez ang pay Jarrod Hatch. Sinalubong la naman ding pamilya, kakaluguran at aliwa pang talisuporta daring atleta. Mayakik yung ceremonial arrival ni pamagbabad ng eroplano ding atleta at penimunan dari Yulo at Petesio kabang magdalang Philippine flag. Kay bat na ning karelang pamangumusta ka rin karelang pamilya, dinaretso la rin ni Malacanang Palace, nung nuka rin winelcome na ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pang First Lady Liza Araneta Marcos at aliwa pang opisyal na ning gobyerno. Kaya tinanggap lang presidential citation ding sablang Pinoy Olympians, kabang gewara ding Presidential Medal of Merit Yulo pauli naking kayang historic Olympic run. May nikwala namang cash incentives ding atleta, 20 million pesos kang Yulo o sa 10 million balang meto nga gold medal, 2 million ka ring bronze medalist sa Petesio ang Poy Villegas, 1 million ka ring aliwa pang Olympian at 500,000 pesos ka ring karelang coaches. Salamat naman ni Yulo ka rin sinuporta kaya ang ganaking megong Pisaya at inamuyot do rin kapwa na atleta, aalituto ko ng bandakan pangaliwang galal para king bansa. Sa lahat po ng atleta po, sobrang proud po ako na pinaglaban po natin, binigay po natin yung best natin sa lahat po. Dugot pawis yung inalay natin. Di pa nagsisimula yung competition, sobrang proud na ako sa inyong lahat. At ngayong tapos na yung competition, i-celebrate natin yung mga nakuha nating resulta at mas galingan pa natin sa mga susunod na mga competition. Pinuri na namang PBBM, din kaya katamong Olympians. Yung performance ninyo na naging bunga sa taon-taon na sakripisyo ng sarili ninyo, ng inyong mga coach, mga trainer, mga nutritionist, at lalong-lalo na mga pamilya ninyo. At alam naman natin, hindi talaga, walang mananalo na atleta na hindi suportado ng katakot-takot na karaming tao na walang iniisip kung paano kayo tulungan para maging successful. And ito yung ating kinikilala ngayon. May nga kuya mo naman iniapasik na nga ding programa ng gobyerno makaparikil king development at training daring Pinoy athletes. Imbes na maglalabas kami ng cash, well, if you need more cash, we'll find some more. But I think more importantly, I want to be part of the development of sports in the Philippines. Na iwanan na tayo. If you can consider If you can consider that all of these athletes who have done so well and have made us so proud, there is no official technical support from the government. They did it on their own. Siyempre, meron tumutulong. Kuminsan yung gobyerno nakakatulong. Pero walang formal na struktura para tulungan yung ating mga atleta. And that's what we are going to establish now.
Samantala, ikuha na ng Pilipinas ng rank 37 kin Paris Olympics, kaya nito menikong 4 na medalya. Kin Tokyo 2020 yamino ng Mika Olympic gold medal, ang bangsa pauli na ng weightlifter ay Heidelin Diaz. Yakop Miguel kayong Talasuyo, JM De Jesus, ating pusong makabalen. Adapin, basta Kapampangan, manyaman, magluto. Lakwas tayo pang 49 iningan ng inaprobane ng House of Representatives in House Bill number 10634 ang magtalaga king Pampanga antimong culinary capital of the Philippines. Menikuwayang 201 affirmative votes in bill king third and final reading na niti anyang Martes, August 13. Dating presidente at ngeni Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo ing author na ning mesabing bill. Kaya binala naman Kenny Reng aliwa pang tubod ding miyalawang distrito king Balen, ari Representative Aurelio Gonzales Jr., Representative Ana York Bondok, at Representative Carmelo Lazatin II. Kikilala na nening munikalang batas ng ambag na ning Pampanga king culinary history na ning bangsa. Pepasalamat naman ni Governor Dennis Pineda king suporta na ring mga batas at king kapatid na ay dating board member Mylene Pineda Cayabyab, amen yung buong king ordinansa ang magiging culinary capital in Pampanga. Asahan na mo naman kanori Pineda at Arroyo ang makasawap yung munikalang batas, king pamagpasikan, king ekonomiya at tourism industry ng probinsya, oras na maging yung batas iti. Tinagon laking hearing at sinuporta king bill, ding miyayalong opisyal, Ipampanga Provincial Tourism Officer Michael Casañeda, rank party ng HAU Center for Kapampangan Studies, Ari Robitan Tingko, Alex Castro, Myra Lopez at taliwa pang miyembro ng Pampanga Culinary Heritage Council. It's going to put us in the on the map, on the tourism map, and also it will make the people officially realize something that they already know, that we have the best food, we have the best variety of food, and that people go to Pampanga just to eat. So it will help us, and it will help also the tourism in the whole country. Kasi kakatao mo, King Pampanga, alata namang beach. Most of the usual Philippine tourism attraction is a beach. Alatang beach, alatang diving. So atinda mo, in Pamangan. And we are very unique there. We are unique in the taste, and we're unique in the variety. So that's why we capitalize on that uniqueness of ours. Magtasang singil kuryenteng Sfelapco para king bulan na ning Agosto. Ining resulta na ning utos ng Energy Regulatory Commission o ERC, apamit na niya ing sisingila generation charge anyang unyo king kilub ning 4 bulan at telokyan ning Sfelapco. Mula iyang migit 14 pesos sing overall electricity rate ng Sfelapco at ing generation charge ang migit 9 pesos per kilowatt hour. Mitaseni kumpara king 13 pesos and 81 centavos sa overall electricity rate as siningilda anyang bulaning Ulyo. Agpang king Sfelapco, makapalubya pang makokolekta king salukuyan na generation charge ing 1/4 ring payment narang bill anyang June 2024. Eko mama ko magbalik king Balen at Balita. Makatutukay pa mo rin king Balen at Balita. Hinimok ng Department of the Interior and Local Government ang mga lokal na pamahalaan na magkaroon ng maayos sa regulasyon at koordinasyon hinggil sa pagbubukas sa mga pretil o floodgates. Ayon sa kagawaran, madalas kasi itong nagiging dahilan ng mga flash flood. Isinusulong din ng DLG ang pagkakaroon ng flood summit upang sa gayon ay makabuo ng master plan kontra sa pagbaha. Magbabalita si Paulo G. Santos.
Malaking usapin ngayong panahon ng tag-ulan ang kawalan ng wastong koordinasyon ng mga lokal na pamahalaan pagdating sa regulasyon ng mga dam at floodgates. Ito ang inihayag ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Benjamin Benhur Abalos Jr. sa isinagawang Interagency Conference on Dams Operations and Flood Management sa Clark, Pampanga nitong Martes, August 12. Ang karamihan ng may tubig at dam yung bumabagyo. So ang masakla, baha na sa lugar mo, maririlis pa ang dam. So, magmula noon, sinabihan ako ng ating Pangulo, Benhar, you discuss things with the dam. So, yung panahon ng bagyo, tumawag kami, kung pwede mag-coordinate, etc. Pero siguro, upuan na natin ngayon to. Sa lahat ng region na merong dam, pag-usapan natin ang protocol po rito. Paliwanag pa ni Abalos, isa sa mga dahilan ng flash flood sa iba't ibang lugar sa bansa ang kakulangan ng komprehensibong flood mitigation master plan. Kaya naman bukod sa mga dam administrator, mahalagang maupo rin daw sa ikinakasang flood summit ng kagawaran ang iba't ibang tanggapan ng gobyerno. So siguro mas lalawakan pa natin ito susunod, sasama natin Department of Public Works at iba pa, no? So harmonization of different protocols are very important. Susunod dito siguro yung mga plano na. Kasi bawat lugar may kanya-kanyang particular na unique characteristic eh. Ang bahaging ito ng Barangay Cabalantian at Mesa Lipit sa bayan ng Bacolor, Pampanga na malapit sa Santo Tomas, San Fernando, Tail Dike, lubog pa rin sa baha hanggang ngayong Martes, August 13. Ang itinuturong dahilan na matagal na paghupa ng baha ang kakaunting siwang umano sa check gate ng Santo Tomas, San Fernando, Tail Dike. Ito kasi ang bagsakan ng tubig mula sa northern portion ng Pampanga na dumadaan sa Pasig Potrero River palabas ng downstream portion sa ika-4 na distrito ng probinsya hanggang sa Pampanga Bay. Paliwanag ni Bacolor Mayor Di Mandato, sinabi na niya kay Santo Tomas Mayor Jan Sambo na buksan niya ang check gate. Pero tingnan niyo po yung tubig. Tingnan niyo yung labas ng tubig. As of yesterday, that is as of Monday, August 12. Yan. Ang usapan namin nung Friday, ay bubuksan na niya. Sa harap po ng gobernador, sabi niya, buksan ko po kanya. Sabi ko nga sa kanya, bigyan mo ko ng 2 burgers lang. Binigay niya cheese na opening. Sinubukan kunan ng pahayag ng CLTV 36 News si Mayor Jan Sambo ukol sa usapin pero no comment daw siya rito. Samantala, sumulat na rin daw si Mayor Datu sa Department of Public Works and Highways Region 3 para mamagitan sa pagre-regulate ng check gate. Giit pa ng alkalde, nakasaad ito sa Article 15 ng Water Code of the Philippines na hindi dapat nahaharangan ang naturang flow ng tubig. Kailangan talaga ilabas nila. Ang kasi nakikiusap sa kanila na talagang buksan nila. Ba't mo sila pagagalitan? They are trying to save their time, pero yung tama lang naman. Ako naman, sinasabi ko, meron tayong batas. Kaya tayo nabubuhay sa isang bansa. Meron tayong Article 637. Alam mo, babasahin ko sa iyo ito. I just get it. Sabi niya, Article 637 of the Civil Code of the Philippines, sabi niya, lower states are obliged to receive the waters which naturally and without intervention of man descend from the higher states, as well as the stones on earth which they carry with them. So yun talagang kailangan tanggapin ng mababa. Kinulong kami. Ito nga, hindi na nga sunod ng batas na ito eh. Paliwanag naman ng DPWH Pampanga 1st Engineering District Office, matagal nang na-turn over sa pamahalang bayan ng Santo Tomas ang pamamahala sa floodgate sa Santo Tomas, San Fernando, Tail Dike. Hindi na rin daw pwedeng ibalik sa kanilang tanggapan ang regulasyon sa nasabing istruktura. Dagdag pa ni District Engineer Almer Miranda, nagkaroon na ng pag-uusap ang mga partidong sangkot sa issue kasama ang provincial government ng Pampanga noong Biyernes at doon na pagkaisahan daw ang pagbubukas ng check gate. Ako si Paulo G. Santos para sa CLTV 36 News. Nananawagan ngayon si Bulacan Governor Daniel Fernando sa Department of Public Works and Highways na magsagawa ng investigasyon sa drainage system at sa mga kontratisang tumabaho sa rehabilitasyon ng mga Arto Highway kasunod ng pagbaha sa nasabing kalsada. Ayon kay Fernando, maaaring naging tila dike ang pagtatambak sa MacArthur Highway at napag-iiwanan ang mga drainage system
kaya hindi kaagad lumalabas ang tubig. Nagsalita si Fernando kasunod ng Flood Management Conference ng Department of the Interior and Local Government kasamang lead agency na namamahala sa waterways at dam sa Luzon. Dapat umanong maging klaro kung nakanino ang mando ng maintenance at gayon na rin ang pagsisiyasat sa kalidad ng mga naitatayong waterways sa MacArthur Highway na major thoroughfare sa gitnang Luzon. Yun ang nga ba sinasabi ko di ba? Taas ng kalsada, taas ng kalsada, naiiwan naman yung baba. Ano po, ang kailangan dito kasi palakihin ang drainage, palawakin yung drainage. At yun ang pinaka-importante talaga, magkaroon talaga ng master plan ng DPWH. Actually, meron naman yata Ba't hindi talaga nakikita lang mabuti kung paano ito, pinakamahalaga rito yung drainage talaga Pinakailangan ay laging nakasubaybay ng DPWH at drainage, laging nililinis, laging tine-check. Hindi yung pag ginawa na, iwanan na. Hindi ganun dapat. Guilty ang hatol ng Office of the Ombudsman kay suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo para sa kasong grave misconduct. Bunsod ito, tuluyan ang sinibak sa pwesto ang umano'y peking Pilipino. Kasong material misrepresentation naman ang kahaharapin ngayon ng kontrobersyal na alkalde mula sa COMELEC, kaugnay ng mga umano'y maling impormasyon na kanyang inihayag sa kanyang Certificate of Candidacy noong nakaraang halalan. Magbabalita si Lizen Morten. Tuluyan ng sinibak sa pwesto ng Office of the Ombudsman si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Base sa 25 pahinang desisyon na inilabas ni Ombudsman Samuel Martirez, napatunayang guilty si Guo sa kasong grave misconduct na inihain sa kanya ng Department of the Interior and Local Government o DILG. Bunsod ng naturang dismissal order, hindi na muling maaaring makapanungkulan sa gobyerno si Guo. Isinilbi na rin ng Commission on Elections sa COMELEC nitong Martes, August 13, ang sabpina kaugnay ng reklamong material misrepresentation sa paghahain ni Guo ng kanyang Certificate of Candidacy nang siya ay maihalal noong 2022. Ayon kay COMELEC Central Luzon Assistant Regional Director Elmo Duque, magsisilbing formal na utusan para kay Guo ang naturang sabpina upang masuri ang mga umano'y peking impormasyon na kanyang inihayag sa kanyang COC. Nilagay niya doon na ang kanyang birth date, birthplace at ang kanyang citizenship. Yun ngayon ang magiging basihan ng Law Department para imbestigahan kung mayroon nga bang probable cause. Mayroon bang sufisyente na batayan para siya ay kasuhan ng material misrepresentation ayon sa Section 74 ng Omnibus Election Code in line with Section 262 na kung saan gagamitin din ng ating himpilan yung findings ng NBI para ihambing at dito sa ating mga records na ipinasinabit niya sa opisina ng COMELEC. Ani Duque, moto proprio o mismong COMELEC ang maghahabla ng naturang kasong kriminal laban kay Guo kung sakaling matukoy na may basihan ang ipinaparatang na misrepresentation laban sa kanya. Kaya yung purpose ng sumpina natin kahapon is to notify her na mayroong proceedings, criminal proceedings against her for material misrepresentation. At ito, magkakandak tayo ng preliminary investigation via the Law Department. Okay? Ang gagawin ng Law Department, kaya siya natin binigyan ng sumpina para alam niya na mayroong kaso. At pangalawa, na mayroon siyang karapatan na sumagot doon sa paratang sa kanya. Samantala, bukod kay Guo, napatunayan ding guilty sa kasong conduct prejudicial to the best interest of the service ang ilan pang opisyal ng Bamban LGU. Kabilang sa mga hinaina ng 3 buwang suspensyon ng vice-alkalde ng Bamban na si Leonardo Anunciacion na pansamantalang nanilbihan bilang acting mayor at siyam pang konsehal. Bunsod nito, hindi rin si Anunciacion ang papalit sa pwesto ni Guo, kundi si Councilor Erano Timbang. Lizen Morten, CLTV 36 News. Nanumpa na bilang alkalde ng Bamban Tarlac si Councilor Eranio Timbang sa National Headquarters
ng Philippine National Police sa Camp Crame, Quezon City nitong hapon ng Miyerkules, August 14. Siya ang pumalit sa nasibak sa pwesto na si Alice Guo kasunod ng pagkakasangkot niya sa iligal na pogo sa naturang bayan. Ayon kay Interior Secretary Benjamin Abalos Jr., si Timbang ang pumalit kay Guo dahil sinuspindi rin ng Office of the Ombudsman si Vice Mayor Leonardo Anunciacion na dapat sana'y hahalili sa dating alkalde. Si Timbang ang bukod tanging natira sa sangguniang bayan ng Bamban matapos ding suspindihin ng ombudsman ang siyang pangkonsehal dito, kaugnay na rin ng iligal na pogo. Tanging si Timbang lang ang may salungat na opinyon sa pagpapahintulot ng permit ng pogo sa bayan ng Bamban na naging dahilan ng kanyang absolution mula sa ombudsman ayon kay Abalos. I state your name. Rania R. Timbang, Of Municipality of Bamban, Province of Tarlac. of Municipality of Bamban, Province of Tarlac, Having appointed having appointed to the position of Acting Municipal Mayor of Bamban, Tarlac. Acting Municipal Mayor of Bamban, Tarlac, Hereby solemnly swear hereby solemnly swear that I will faithfully discharge that I will faithfully discharge to the best of my ability to the best of my ability the duties of my present position the duties of my present position and of all others that I may hereafter hold and of all others that I may hereafter hold under the Republic of the Philippines, under the Republic of the Philippines, that I will bear true faith and allegiance to the same, that I will bear true faith and allegiance to the same, that I will obey the laws, that I will obey the laws, legal orders, and decrees promulgated by the duly constituted authorities promulgated by the duly constituted authorities of the Republic of the Philippines, and and that I impose this obligation that I impose this obligation upon myself voluntarily, without mental reservation without mental or reservation purpose of evasion. or purpose of evasion. So help me God. So help me God. Congratulations. Kay mama ko magbalik kayong balen at balita. Makatutukay pa mo rin King Balen at balita. Higit na pinalawak ng Philippine Health Insurance o PhilHealth ang mga benepisyo para sa mga miyembro nito. Kasama na sa Z-Benefits Package ang iba't ibang klase ng sakit na cancer. Si Arlene Salonga ang magbabalita. May malaking pag-asa ng makapagpagamot ang mga Pilipinong may malalang karamdaman. Ito ang ibinida ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa mga taga-Central Luzon sa isinagawang Z-Benefits Summit nitong Lunes, August 12 sa Brenzigiao Convention Center. Ayon kay Dr. Mel Santillan, Senior Manager ng Benefits Development and Research Department ng PhilHealth, kung nooy ang mga komplikadong medical procedure gaya ng kidney transplant lamang ang may pinakamalaking alokasyon, ngayon ay extended na ito hanggang sa mga kababayan nating may pinakikitunguhan na cancer. Possible po talaga yung Z-Benefits, no? Kasi parang first time noong 2012 na magbayad ng 600,000 para sa kidney transplantation. Pero ngayon, for breast cancer, halimbawa, up to 1.4 million pesos po ang ibibigay na suporta kapag nagkaroon ng breast cancer ang isang pasyente. Kasama na rito ang breast cancer na isa sa mga talamak na sakit sa mga kababaihan. Ayon sa World Health Organization, mayroong 33,079 cases ng breast cancer sa Pilipinas nitong 2022. Pinakamataas na bilang sa Asia. Sa buong journey po ng breast cancer patients, nandun po ang PhilHealth mula sa kanyang pag-opera, sa kanyang mga gamutan, at after po ng kanyang gamutan para sa kanyang mga maintenance ng mga gamot para sa breast cancer. Komprehensibong inilahad sa Z-Benefits Summit ang dagdag na programa ng PhilHealth sa mga karamdamang malalaki ang gastusin. Bukod sa breast cancer,
Kasama rin sa pakete ngayon ang prostate, cervical, colon at rectal cancer. Mula sa low intermediate risks na kategorya, naglalaro sa 100,000 hanggang sa 1.4 million pesos ang benepisyo sa mga pasyente. At pasok din ang mga may pinakikitunguhang sakit na leukemia na may alokasyon na kalahating milyong piso. Kami pa pong mga ina-expand, yung mga open heart surgeries, expand po natin, coronary bypass. Yan. At saka sa mga may congenital heart diseases. Katuwang ang mga provincial health officer ng 7 probinsya ng Central Luzon, naibigay din ng mga polyeto na naglalaman ng lokasyon ng mga PhilHealth accredited healthcare providers sa rehiyon. Kasama sa may malawak na serbisyong medikal ay ang mga specialty hospital sa lalawigan ng Pampanga. Ayon kay PhilHealth President and CEO Emmanuel Ledesma Jr., bahagi si Pampanga Vice Governor Lilian Nanay Pineda sa konsepto ng pagpapalawak ng serbisyo ng PhilHealth bilang consultant. Ito umano ang dahilan kung bakit napiling gawin sa Pampanga ang summit. Very, very, very important, most especially si Vice Gov Nanay Pineda po, ang talagang never-ending from day one ko sa PhilHealth, talaga nandun na siya. Talagang mother of healthcare of the Filipinos yan. Very supportive yan, talagang yung oras niya, yung funding, yung resources, nandyan siya palagi. No? So marami po salamat. Pasok sa marching order ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapataas ng kalidad at serbisyong medikal sa Pilipino. Kaya binanggit ni Ledesma na tiyak pa ito madaragdagan sa susunod na panahon. Ang directive talaga ng Malacanang, no, led by our President Marcos, is really to increase the benefit packages across the board and each and every case package sana po magalo natin. So events like this, forums like this are very helpful kasi talagang pwede natin pag-aralan, pwede natin pakinggan lahat ng inputs at ano yung importante para ma-increase ang benepisyo at matulungan natin ang taong bayan po. Ngayong budget call sa Kongreso at Senado sa lumalaking serbisyo at extension ng mga medical package ng PhilHealth, tinanong ng CLTV 36 News Team kung ano ang hinihingi nilang counterpart ng mga lokal na pamahalaan. Well, we have to do the numbers again, pero like I said previously, no, alam mo, marami namang pondo ang PhilHealth. So, of course, we still need the support of the budget every year. Pero whatever we come up with, we will maximize and fully utilize. We will work with what we have po. Gano'n naman, year in and year out. So, it's not, it is essential, the higher the better. Pero kahit ano pong ibigay sa atin po, tatrabaho natin, i-maximize po natin yan. Meron na ba tayong rough estimate kung gaano kalaki yung budget na hihingin natin for this coming year? I think it would be similar to the previous years, pero we're still doing all the numbers. Wala pang final po. Samantala, nanawagan ng PhilHealth sa lahat ng miyembro na i-update ang kanilang contributions habang hinihikayat ang mga hindi pa miyembro na magpa-enroll na. Kasama si Paulo G. Santos, ako si Arlene Salonga para sa CLTV 36 News. Nanawagan ngayon ng Department of Education na tanggalin na ang master's degree requirement para sa mga aplikante ng guidance counselor sa mga paaralan. Layon daw nitong mapunan ng mga bakanting posisyon at matugunan ang lumalalang issue ng bullying sa mga paaralan sa bansa. Naritong report. Malaki raw ang pangangailangan para sa mas maraming guidance counselor sa mga paaralan dahil sa dumadaming mga kaso ng bullying sa bansa. Isa ito sa mga issue na tinalakay sa press briefing ng Presidential Communications Office kasama ang Department of Education at 2nd Congressional Commission on Education o EDCOM-2 nitong Martes, August 13. Ayon kay EDCOM-2 Executive Director Carol Marquis, problema ngayon ang kakulangan ng mga guidance counselor lalo na't kabilang umano ang Pilipinas sa mga bansa na may pinakamataas na porsyento ng mga estudyante na nakakaranas ng bullying sa kanilang mga paaralan. Aniya, ang naturang propesyon ang naatasang magbigay ng mental health support sa mga estudyante sa ilalim ng Republic Act 10627 o Anti-Bullying Act of 2013, ngunit lubhang kulang raw ang mga ito. Sa datos ng kagawaran noong March 2024, mayroong 4,460 na bakanting posisyon para sa guidance counselor. Bunsod nito, maaari umanong umabot sa 14 na taon bago mapunan ang mga bakante.
We are the bullying capital of the world based on PISA because the highest prevalence of bullying and on loneliness sa Pilipinas nangyayari. Ang gumagawa ng trabaho na to based on the Anti-Bullying Act as implemented is yung guidance counselor. Pero yung vacancies natin sa DepEd, almost 5,000. Plantilla positions ng guidance counselors, wala. Yun pala, pag tiningnan mo, wala namang nag-o-offer ng Masters in Guidance Counseling all over the country. Yung average graduation numbers, 300 per year. To fill all of the vacancies, it will take us 14 years. Ayon naman kay DepEd Secretary Sonny Angara, tinalakay na raw ng kanilang ahensya kasama ang Civil Service Commission at Commission on Higher Education ang panawagan hinggil sa pag-aalis ng master's degree requirements sa mga aplikante ng guidance counselor sa mga paaralan. Para maging isang guidance counselor, nasa batas na kailangan magka-master's degree ka dun sa pagiging guidance counselor. So, number one, yun ang problema. So, na sana punan muna yung mga bakante, yung 5,000 bakanting posisyon ng mga kahit graduates ng guidance counseling and psychology or whatever specialization. Pero hindi na kailangan yung master's degree. Parang bigyan sila ng palugit o 5 taon para makuha nila yung necessary credentials. Kasabay nito, hinimok ng kalihim ang mga mambabatas na amyendahan ang Republic Act 9258 o Guidance and Counseling Act of 2004 upang tanggalin ang master's degree requirement para sa mga guidance counselor. Sa ilalim ng RA 9258, ang guidance counseling ay maaari lamang gawin ng isang individual na nakapasa sa licensure exam ng Professional Regulatory Board of Guidance and Counseling. Habang ang naturang pagsusulit ay bukas lamang sa mga may hawak na bachelor's degree in guidance and counseling o iba pang kaugnay na larangan, gayon din ang master's degree sa guidance and counseling mula sa isang institusyon sa Pilipinas o sa ibang bansa na kinikilala at accredited ng CHED. Kasama si Karen Maurilio, ako si Arlen Salonga para sa CLTV 36 News. Muling makapanood ang programang So to Speak sa CLTV 36 bilang patutuo sa hangar ng istasyon na magbigay ng malawak na kaalaman at pagsusuri sa mga napapanahong isyong panlipunan sa loob at labas ng Central Luzon. Alamin natin kung anong mga dapat abangan sa muling pag-arangkada ng So to Speak sa report ni Danica Gino. Muling sasahimpapawid ang award-winning current affairs show ng CLTV 36 na So to Speak ngayong Agosto. Isasabay ang inaabangang pagbabalik ng programa sa ika-41 taon ng pagpaslang kay dating Senador Ninoy Aquino Jr. sa darating na Huwebes, August 21. Bit-bit ang 17 taong karanasan sa pagpapadaloy ng mga talakayan sa telebisyon at ang mahigit 4 na dekadang pakikilahok sa mga usaping pambayan at komunidad, tutulungan tayong masuri ng veterano at multi-awarded broadcast journalist na si Sonia P. Soto sa mga napapanahong isyong panlipunan. Ayun pa rin, nandun pa rin yung pagsisikhay, yung pagtitiyaga, yung pamamagasa na merong mga mamamayan, manunood na interesado pa rin sa mga ganitong mga usapin. Ako kahit na 10 lang yan, mahalaga sa akin na meron pa rin mga Pilipino, anuman ang kanilang edad, anuman ang kanilang kasarian, ay interesado pa rin na magsuri sa mga issue na importante o nagaganap sa ating bayan sa tulong siyempre ng mga panauhin natin. Ayon naman kay CLTV 36 Linear TV Manager William Canlas, nananatiling importante ang pagbibigay ng iba't ibang pananaw at opinyon sa mga manonood ng estasyon sa pamamagitan ng programang So to Speak. Ang estilo ng malalimang pagsusuri at pagsisiyasat sa mga napapanahong isyu na hatid ni Soto at ng kanyang programa ay bahagi rin aniya ng pagbibigay serbisyo publiko ng CLTV 36 para sa mamamayan ng Central Luzon. Ang advocacy ng CLTV 36 ay makapagbigay ng mga makabuluhang impormasyon at makapagsuri din ng mga napapanahong balita natin kung ano ba ang epekto nito sa ating mga mamamayan. And from there, we could help them decide or have a better opinion, better understanding ng mga issues natin dito sa Central Luzon. So, marami ng awards na nakuha ang programang ito dahil sa ganda rin ng mga topics na kanyang dinidiscuss. Especially ito ay tumatalakay sa mga isyong panlipunan, ekonomiya, even politika.
Kasama na rin yung agriculture, health, education. So, yung mga issues ng community, ng local community natin, ang so to speak, ang nagiging platform para mapag-usapan ang mga usaping ito. Tatalakayin sa pilot episode ng programa ang katuturan ng mga katagang The Filipino is Worth Dying For na iniwan ni Ninoy Aquino sa mga Pilipino. Makakasama ni Soto sa pag-arangkada ng so to speak ang mga prominenteng tagapagtanggol ng demokrasya sa kasaysayan ng Pilipinas na sina Free Legal Assistant Group of Flag Chairperson Atty. Shell Jokno, former Congressman Hernani Braganza, at human rights defender na si Sister Mary Jan Mananzan. Sa lahat po ng mga manonood ng CLTV 36 na sa loob ng napakahabang panahon, 17 years, ay tumangkilik sa so to speak, muli ko po kayong inaanyayahan na abangan at maging bahagi ng aming talakayan dito sa so to speak. Nang sa ganon, ating mabalikan ang punot dulo ng bawat usapin na sa ating diskusyon ay patuloy nating lilinawin. Pinarangalan bilang isang Best Public Affairs Talk Show host ng KBP Golden Awards si Soto noong 2008 at ng UP Los Baños Gandingan Awards naman noong 2020. Humakot na rin ng mga parangal sa mga nasabing award-giving body sa loob ng 17 taon kasaysayan ng CLTV 36 ang programang So to Speak. Ako si Danny Gagino para sa CLTV 36 News. Huwag palampasin ang comeback episode ang So to Speak dito sa CLTV 36 sa darating na August 21, 2024, Ninoy Aquino Day, alas 8 ng gabi. Hapin trending mga regular balitang kinalap ng Kiyakatamang News Team para king aliwa pang updates, i-like and follow yun mo rin kaya kaming social media pages. King Facebook at CLTV36 Official, ang pong at CLTV36 News. King Twitter o X at CLTV36, king Instagram at CLTV36 Official, at king Kiyakatamang TikTok at CLTV36 Official mo naman. King lagyan rin ang bilog ang CLTV36 News and Current Affairs. Ako po yung kakaing talasuyo, Jody Dizon Mercado, ating pusong makabalik.